Samantala, Idol, tiniyak naman po ng kapulisan sa Pangasinan ang kanilang kahandaan na makaresponde sa loob lamang po ng 5 minuto sa oras po ng pangangailangan ng publiko. Ayon po sa mga otoridad, ang naturang direktiba ay hindi lamang alinsunod sa utos ng National Headquarters at ng bagong talagang PPO officer in charge na si Police Colonel Ricardo David, kundi layon din na mas mapalakas pa ang tiwala at pakiramdam na seguridad ng kanilang mga nasasakupan. Samantala, sinabi naman ni Police Captain Sherwin Sinang Jr., Deputy Chief ng San Jacinto Municipal Police Station, na kaya at handa silang tumugon sa nasabing 5 minutes response time. Yes sir, bali pati po yung bago nating PD, yun din yung direktiba niya. Yan po ang tinig po ni Police Captain Sherwin Sinang Jr., ang Deputy Chief ng San Jacinto Municipal Police Station. Aniya pa, nakadeploy na ang kanilang mga tauhan sa mga pangunahing kalsada at boundaries ng bayan upang tiyaking maagap ang pagresponde sakaling may insidente. Yung mga tropa natin dito sa San Jacinto, nagpa-deploy na rin tayo doon sa boundary ng Manawag at San Jacinto, then doon po sa boundary ng Pusorobio at dito sa San Jacinto para makuha natin yung direktiba na 5 minutes na pagresponde sa mga insidente dito sa ating bayan. Sa kabila nito, nananatiling tahimik at ligtas ang pangkalatang bayan naman ng San Jacinto. IFM News. IFM News. IFM News.